Mga kaibigan, mga kapatid, makontento tayo kung anong mayroon tayo. Huwag na tayong humangad na yumaman pa ng husto o humangad ng maraming pera. Makontento tayo kung mayroon tayong kinakain at isinusuot araw-araw. Dahil ikakapahamak natin kung maghahangad pa tayo na yumaman at manghangad pa at umibig sa pera. May babala ang Biblia o reminder tungkol sa mga taong naghahangad ng yumaman at mga naghahangad na magkaroon ng maraming pera. Ito ang sabi sa unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang sa versikulo 10. Wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin tayong madadalang anuman pag alis dito. Kaya nga, dapat na tayong masiyahan kung tayo'y may kinakain at isinusuot. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasamang hangaring nagtutulak sa kanila sa kapmatayan at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kampighatian. Maliwanag ang sinabi dito sa Biblia na ang taong naghahangad ng yumaman ay nalalayo sa pananampalataya sa Diyos. Mas iniibig ng tao ang pera, nagiging mayabang, nagiging mapagmataas, karamihan sa mga taong mayayaman. Kaya matkontento tayo kung mayroon tayong kinakain at isinusuot araw-araw. Huwag na tayong humangad ng maraming pera at kayamanan. Makontento tayo kung ano ang mayroon sa atin. Ang gawin natin, maglingkod na lang tayo sa Diyos at palaging magbasa ng Biblia at kausapin natin ang Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Binibigyan naman tayo ng Diyos ng buhay araw-araw. Malaking blessing na yun ang pagising natin sa araw-araw. Binibigyan tayo ng pagkakataon para makasama pa natin ang ating mga mahal sa buhay at maituwid natin ang mga pagkakamali. Mga kaibigan, mga kapatid, sikapin natin na kilalanin ang Diyos sa pagbabasa ng Biblia. Gabayan sana kayo palagi ng Diyos at ang mga mahalin niyo sa buhay. Magkaroon ng maliwanag ang ating isip at ang ating puso. Kilalanin natin ang Diyos habang tayo ay nabubuhay pa. To God be the glory.